Ito? Oo, dyan. Sakto na to? Pag ganito? Dyan na. Oo. Wait lang. Okay na to. Ganyan. Ito, okay na. Uy! Oh! Dito paano magkakaroon ng pagitan? Dito. Yung mahabang yung tali sa tingin. So, ito muna. O, ikaw muna. Lagyan mo na lang ang tape dito. Dun sa... last, yung sa Sige, sitayin muna natin. sige. Tama na lang. Okay lang naman kasi ang birthday. Hindi hawakan tayo. Kasi diba ang birthday, magkadugtong naman. Isang Ay, oo nga pala. Siguro lapit-lapit ka. Ibaba mo yan, hindi. Ibaba mo yung di man. I-ano natin na hindi siya. Birthday. Magkasama sila. Baka mo yung bandang white. Yung wali lang. Ganyan. Yan. Taas pa konti. Taas pa. O, medyo ulan. Yan. Kasi yung ice pa eh. Yan, yan. Asayas! Asayas! Ano na? Ito mo na. Ay po! Saan? Dito? Yan. Yan. Dito. Ganito. Oh, yan, yan, yan. Okay na to. Okay na yan. Ay! I-gupit natin. Dito. Tutunin ko na. Sino yan, yan. Tama ba yung ginawa ko? O dapat inaano doon? Sinusi? Yan, susi mo yan. Dito? Uusap naman yun, di ba? Dito na. Dito na. Uy! Tawan ko. Lagayan ko na lang yung ano. Hindi, okay lang. Nagkamali lang. Ay, ganon. Mabigat na masyado. Meron na ulit oh. Sayas no. Oh, may spider oh! Spider! Dito ka. Kung wala yung camera, nagsushoot yan. Ay, sorry. Okay, dumikit na sa kamay ko lahat. Susihin mo na kaya dyan. Okay. Nasaan na ba yung ano naman? Hindi, lupitin mo na. Hindi! Yung
Kailangan di ganun o iikot ko, mahal. Yung ginawa mo, inikot mo. Yung ikot dito. Inikot sa lahat. Dito. Yan o. Ngayon o. Dito ko lang sa harap sinulsiyan dito. Yun nga o, naikot sa ganun para hindi mahulog. Sana yung ano, mahal. Pangtali, pangtahi. Sumalay. Tama mo, pag ako nag-ano, nawa. Okay na, papantay na. Oo. Ako magagawa. Sige nga. Tinan mo lahat o, nilagyan mo ng ano o, tinali sa loob. Hindi nga sa loob yan. Hindi yan, Tama. hindi nakatali sa loob. Ito mo yung gagawin ko ah. O, hindi tatali mo din sa loob. Hindi sa loob nga. Parang itinali mo nga siya. Ito lang. Yan, parang yun nga. Nakapaloob sila. Yan. Okay, happy birthday, Zia. Wala, lumalabas na sa amin. Kailangan mo yan. Ito muna itong 8-8. Matagal ko yun. Yung walang bata lang. Isa na lang kaya. Tama ba dito na lang? Pwede naman. Hindi ko man. Pagkaroon ka ng album. Mahal. Yan. Yan. Basta medyo tas yan. Ala, may mga abot na bata. Yan. Pag ganun. Kapag ganun. Sila pinagkago dyan. Mahal? Lahat ba? Lahat ah! Siyempre aangal. Ganun yan. Sobra namang tabingi yung ing. Pag ganun mo. Pag ganun mo ba? Oo. Masyadong mababa. Mahal. Ano mababa ba? Ha? Ayan. Parang may lechon sa gitna. Ang bakit naman eh. Pwede naman ayusin eh. Wala na. Try mo ayusin. Pwede pa, pwede pa. Tapos sa gitna yung ano. Dapat na sa gitna yun. Well, gugulong ka dyan. Hindi naman yung malalagot na. Hindi na. Uy. T-shirt na. Ah, Yay! handa ka na. T-shirt ka na. Oo, mag-peace ka. Peace ka. Birthday mo eh. Panalo ka. Kala mo naman, bis na bis eh. Parang wala naman pinagkaiba. Oo, kawan ligo. Boys pa itong birthday mo. Sigo ka ba? Oo, walang ligo. Boy. Mas bata na kaupat. Ganyan na lang. Batang tramo ka naman eh. Oh, bad boy. Sige. Sige. Parang gwapo yan. Sige ko na lang yung electric fan para mag-free. Seryoso. Yan, hindi ka na magsasalawan. Ay, naka-t-shirt ka. Yan. Oh. Galing-galing naman ni Aseyas. Laruan mo. Yay! Happy birthday, Aseyas! Tuwang-tuwa siya.
Yee! May ano ba to sa computer, mahal? Pag may vlog na to. Eyes yung lalabas, hindi Zia. Alabas ko na yung cake mo. Happy birthday, Zia! Di ice to, ice. Kasi parang ang view mo niyan yan. Ayaw na. Ano kay? Yay! Oh, nalabas ko na. Tuwang-tuwa ka. Saan yun? Oh, huwag yan, huwag Yun yan. na lang. May cake pa. Ay. Bigyan mo yung mga handa niya sa Yas. Di pala kita sa video to eh. Di makita? Oo. Masyadong mataas. Yung birthday boy naman siya wala. Maraming birthday boy oh. Yay! Ano? Baba siguro baba. Hila-hilayin niya yun. Nasa baba.